Magandang hapon sa inyo mga tongs. Hapon na naman. Maya tayo magpapailaw na naman. Pero medyo may kalakasan pala ng hangin. Medyo malalaki ang alon. Ayun, yung ibang alon ay sumasampa sa bangka. Ay baka mamaya ay kakalma din yan, katulad din kagabi. Pagdating ng mga alas 10 ng gabi ay kumalma din. Ayan mga tongs, tabay kayo kung ako'y makakadagdag. Ako'y may isang piraso na dito sa aking stripon. Ay huli ko kagabi. Ang dalawang gabi ko na ngayon. Sana'y tayo makadagdag. Dahil yung huli ko dyan ay maliit, undersize, mga 20 lang. Tabay na lang kayo mga tongs kung tayo makakadagdag. Ayan na. A few moments later. Nakahuli rin, nakahuli. Many hours later. Mga tongs, ay na. Yung ating kawil, ako'y magatatad ng isda, gamit sa panghugong. A few moments later. O ayaw mga tongs, tapos ako magtatad ng aking panghugong. O magkarya na ako. Karya tayo ng kawil. Itong nylon na gamit ko mga tongs, itong battery ay ano to, 150. Tapos may tingga na tinuhog-tuhog, kabigat. Tapos itong daway niya, itong kinakabitan ng kawil, 120 ang laki. Tapos 10 pa lang. Yan, arya tayo, arya. May tinuhog na pusit. Lagay natin sa kawil. Tapos may din ako ito. Ay niripak tayong ata din ng pusit. Yung mga ata ng tamisan. Pusit, malalaki. Para pagdating doon sa ilalim ng tubig ay magwasak siya para madali makita. Isda, tuna.
bato. Atali na sa bato. Bago tinuhugan na natin yung ata. Nariyan ko lang sa 17, di ba? 17. Habang nakaari ang ating kawil ay tayo'y mamusit sa unahan. Many hours later. Yun, dami. Natalikod na ako ay, dami na.
moments later. Parang nga. Ilagay ko na sa hilo ang aking kulay mga tongs. At tayo'y uwi na. Hangin. Basta lang hangin amihan. Talaga kumalma. So mga tongs, ang tabay na lang ko sa pagbaba ng isda ko sa tabi. Para malaman nyo kung ilang kilo ang dalawang piraso ko. Yung unang gabi ko ay isang piraso. Ngayon ay dalawa sana, kaso naputol ng isa. Yan na, mga tongs, tabay na lang kayo. So yan ang aking nahuli. Mga tongs, yan o. Dalawang piraso. Dalawang piraso sana kung hindi naputol ng isa. Yan, kalalaki o. So mga tongs, nandito na tayo sa tabi ngayon. Matagal ako bago nakarating dito sa tabi dahil sobrang lakas ng hanging amihan. Na bago nakarating. Yan. So magbabawa na tayo ng ating isda. Kala ko pagbukas ko ng stripon maging tatlo na ay. Dalawa pa rin pala. Dito na ang tigabuhat. Dito kami ini dito boy boy. Ha? Para sa alanganin nyo? Ha? Para sa alanganin. Ay, nandun na lahat? Hindi, dito pa. Isa. Saan ka bandang nakikita? Sa bandang Santa Cruz.
Hindi malakas, Tol? Malakas. Ay, hintayin mo natin yung magbuhat. Malayo yun ay. Yung pa sa playa. Kaboy-boy TV. Nga pala si Kaboy-boy. Tito TV. Wala tayong laut-laut. Pusit. Ha? Matay tayo no. Pwede yan. Ano? Ha? Ito. Ayan mga tongs, ito po ang kanyang huli, 2 piraso. Ay, dako. Tingnan natin kung makapasok. Bitin. Bitin. Yan, yan. Bitin, wari. 32. Ayan, naka 32 yung kanyang isang piraso. Itong isa, ititimbang ulit natin. Ito dahil po, Jig. Ito dahil na yun eh. Papel po ko video, Jig. Oy. 67 lahat. Itong isa ay nagkatimbang ng Oh, 37 na. 37 na. Di, nakuha na ito kaganina. 37. So 37 plus 32 69. Bali 69 ang kanyang 2 piraso.